Aray ko, parang sakit sa ulo ng ginagawa mo. Tamang ano tayo ngayon. Aray ko. Alam ba kung isang taon ko hindi sinusukli yung buhok? Yan, tamang hairstyle tayo ngayon. Paano tayo? Dreadlocks. Okay, galingan mo ha. Para tamang dreadlocks tayo mamaya. Dreadlocks. Dreadlocks. Relax. Relax lang pala. Ano ko dito? Isin mo. Ilan na ang mga dito nila? Ha? So, try ko muna din sa tok-tok. Kapag nga. Wala na, inulit ko. Ay, ulit mo. Kasi naalis na eh. Ah, sige, sige. Manipis, ano lang, maliit muna. Di ba maganda yung maliliit lang? Ano naman. Tapos ka na sa malaki kanina. Ina. Malaki yung dagok. Yan na yan. Mga! Di pa tapos ha. Sige, tingnan natin mamaya. Sakit, sasaktan na ako. Ang sakit talaga niya, no? Diyan din yung buhok na nasasaktan ako pag nila niya sa kanila eh. Nagigil mo ka, oh. Tignan mo, oh. Aw. Hindi ko nadulo yung isa eh. Dito sa isa yun. Yung sa isa. Nadulo. Ang sakit din yan, ah. Mangnit to, tignan, no? Kasi hindi na, ano na yung buhok ko, gulo-gulo. Ano? Tuling mo mag-dreadlocks, ah. Braids lang to. Braids. Basta? Medyo eh. Medyoan mo. Ay, kailangan ba ng ano? Flashlight? Wala. Hindi ganong nice. Medyo... Okay na yan. So, basta makakatulog ako maayos.